Yan, so ito na yung Quadlock. Sa actual, oo, medyo umaalog siya lalo na kapag lumulubak. Pero hindi naman to the point na feeling mo malalaglag. Hindi naman. And nababasa ko pa naman siya. Hindi naman siya mahirap basahin. So okay siya. Yan o, kitang kita pa naman siya eh. Hindi naman siya yung tipong nanginginig na hindi mo na mabasa yung mga nakasulat. So mamaya tingnan natin kung ano yung lagay niya kapag nasa highway na tayo, pag mahangin. Tingnan natin kung okay pa din siya. Kailangan ko magkabit ng power bank. Lobat na ako. Ayos ba? Alright, highway. Around 100 na yung takbo natin. Hindi naman, actually parang mas stable pa nga siya eh. Hindi naman siya naaalog eh. Pag ano lang, kapag malubak, yan, dyan siya aalog. Pero kung ganitong hangin lang naman, kahit na ganitong medyo malakas ang buga, hindi naman. Yan o. So okay siya. If you're looking to buy a phone holder na secure, sigurado kang hindi malalaglag yung phone mo, then tingin ko hindi ka magkakamali sa Quadlock. Okay to, okay to.